Nimbad na oras yung manen papagayam, itarog daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay pa nagsuporta, ken panagdingdingeg. Kalkalpas milangan nagsarita kini Honesto Amir. Kinumustak lang. Naragsak mata na nagistoryaan na singpat ka noon ni Lisbeth. Napinta sa damag na ita ah. Agayam da ka nun kini Adelpa. Nagmalmalam saan nagkadwada iti opisinam tanapan ni Honesto iti project site. Nasaya at launay. Mabit lang. Nakalagip man ng mawag ni Mr. Montemayor. Hello. Nabayagan na saan kami ang nagkita ka ni Mr. De Los Reyes? Anya? Talaga patuloyan na ti processing plant ti pagminasan na iti Ilocos. Awan mo't na istorya ni Honesto Kanyak. Kasaritak to man. What? Sige. Bye. Di mat, addan kasta a plano ni Mr. De Los Reyes. Kunak nga ron no sana matuloy. Apay no matuloy? Anya ti problemam iti dayta? Kasla matanagan ka. Awan ka po na, tapno matanagan ak, Margot. Kaya't ko lang apen kanya Honesto. Imbaga lagaruda ni Mr. Montemayor ken ka. Apay apan kampaylaan. Kan anya kumati amo ni Honesto no saan matan nga empleyado nila kay Sigmundo. Di mo ibaga nga ada panagduaduam kini Honesto. Diyak magustuhan na ita pa nag-iisip mo. Gita ka man langan. Nasurun ni Amir kanya. Dayjay, pinanawan na kon. Agyaman na, tapinapjam tikit daw ko. Adito'y mansyon ti pangrabyam, manong Honesto. Kasla nga minawan ganas ko ang mga nawan kasangok. Api asa na makisangsangukan ka ni Manong tsaka mangan. Maud-udi amang mangan dayjay. Diyak man na mo, mabain sa makisangukan niya. Gapo nga tatapos na ka? No, apay nga minapimanaw ka dito'y mansyon. Lisbeth, sapay ko mata maawatam, no apay ang inaramid ko dayta. Ay, sa bagay, maawatan ka. Kat dayta ti dayawat kan ka. Nataknang ka. Kahit mo ka di? Aginom tabay iti arak. Ha? Oray sagay sa talaan. Pangpaemas iti kaan. Naglalawa dagiti piskarya pinasyarmi dito'y Pampanga, Adelfa. Nabandog ka ak. Iso adyak nakisango kadama ng madilin anang rabi. Saan kayo ka di ang mabisin, mamang? Awan ganas ko ang mga ano nabandog ak. Aginanagpay lang. Iso analagip kayo nga awagan kiniamang. Simrakan niya amang iti kwarto na, mamang. Kaya't yung kadita mapan ko ayaban? Saan mo asingaan di panaginan na ni amang. Kasimat. Ibagam tulangan nga imawagag. Mamang. Pagpasyaran yung harot inton bigat. Bapan kami jabatan. Agpipiknik kami kano. Sa mapan kami tupay di Sambales. Wow! Talagang harot nga ti pagpasyaran nyo, mamang. Kalpasan ti panaggapo mi ijay. Adto pay nga taas sumagmamano nga aldaw nga agtali na edak iti balay damanang madilin ijay Rizal. Inawis na ka ti anak ko, anang rabi, ija balay ko na, Honesto? Kasta? Imbaga na asa na naruam, ngawan kasango na amangan. Mabain ka no, makisango ka ni Jack. Nakita ko ti in-email mo haladawan ti nagapuana na pasdag ti pabrika.
Agam sana dayta ti kayat ko pagsaritaan ta. Patuloyan ka no ni Mr. De Los Reyes ti processing plant ti Ilocos. Apay, saan mo kadinga mo dayta? Kasta? Oen, dayta, tinagsaritaan me ka ni Mr. De Los Reyes. Tanda niya ako natinag. At dakay man niya itiiking ti kamag. Tanda niya ako naisurutan na tinag itipungan ko. Ay, anya day giant. Naparda ka kampay iti. At dakain inarakop ko. Ay, kababain. Bumangon ako na. Inakagdigos. Tapno may wagsak ko dahil marikliknak. Nagmati! Nangag ko ti panangawag ni Amir kini Onesto idi Rabi Benji. Tsaka mo. Noon niya ti pakaproblema ang ti boss mo iti panang patakder ni Mr. De Los Reyes. Ti processing plant iti pagminasan na iti Ilocos. Awan ti amok iti dayta, madam. Ti may sapay anangag ko ang nagsaritaan da. Inutan ti panakisingid ni Lisbeth kini Onesto. Sigod mat anasingad da, madam. Kasi ti kinasingad ni Lisbeth kanyak. Agsangsango da pa yan amangan. Sigod mat ngagsangsango tayo amangan. Idi adda tayo iti Ilocos, madam. Ang duwadalaan. Mabiit laang, Benji. Kung kontraan na ka de, Ay, kwa, madam. awan na ti ganas ko makiinestoryakan ka, Benji. Benji, nagarugbat ka din. Uwan, sir. Itay pengororahan kayo. Ang mga nagkapi ka lang manal. Umunig ka, mamigat na pa eh. Anyaya, ti pagsarsaritaan nyo ka ni Margot. Gagangayla ang ginistorya kami, sir. Panawan kayo pa'y, madam. Mabwisit ko ti dayta, Benji. Awan ay ganas ko makiinestoryakan ko. Saan nga taan nangag ni Amir? Tinaginestoryaan mi kini Benji? Kasang-sangpat niyo, Nesto. Agmay may sama ta dim sakit ikot dyan, ha? Sanda nga ta nagkuyog kini Lisbeth? Adelfa, Saan kayo ka din nagkuyog kini Lisbeth? adong amin ti asikasok diti opisina. Sungay mo na aklatan. Makamo ni Manong Jacken ko na. Nagkuyog kayo nga miniti kalman. At dang amin nagsaritaan mi kini Manong Jack. Umay ka na, Adelfa. Agkuyog ta na sumrek. Oh, anya ti taltalyawan. Tikot dyan samad ni Lisbeth dayjay. Agar arapaap ka. Kotse ti corporate lawyer day ka. Medyo agpadadalang iti Maris ti kotse ni Lisbeth. Umay ka. Honesto, dagiti simrak ng empleyado. Tinalyaw data. Saan mo nga ikaskaso, Ida? Kagangay lang day ta. Anya nga ron. Nagsarunutam at asimang pa diti opisina. Talaga ni Margot. Uray ka ni dahil tabanag. May istorya na ken ka. Nadlaw ko ang nakasurun kanyak, sir. Naawatan na siguro kat kinontrak dagiti ibagbagana. Saan ka ngagbutbutan ka ni Margot? Sungbatam lata. Basta ibagam lakit di kanyak no anya ti pagsinungbatan nyo no kas pangarigan. Siyak ti makamo. Narigat yagi dandanon, sir. Diyak kayat ngagsubang kayo. Kala, si kalat ang arudan ti makamo. Ti amin jak magustuhan. Unaan na dagiti pasamak. Awan samat ti dakes na. Lukas pangarigan ag ginusto daw na isto kan Lisbeth, sir. Benji, Pasensya kayo, sir. No saan nyo ang nagustuhan ti imbagak? saan ka matanagan? Saan at nagunget? Imbaga kitay, sungbatam lata ni Margot. Kapo, tagtalay ka kunay ken ka.
Agyaman naklaunay, sir. Kat ikarik. Jak dadaulan ti panagtalak yu kanyak. Dahita ti kayat ko amangikin ka, Benji. Ti panagbalin mo anapun no kanya. Tapintas mo at tipay-pay na dito bataan. Nagatudag iti agpipiknik. Ni, nakatayo akmat gaya man ka naman ang madilin. Tiyak na puutan ang nagsartag itay. At nagayam kasarsarita na. Kabayatan ti panagkadkaduami kinimanang madilin. Tiyak maliklikan alagipon ti kadami iti iti Australia. Iti laksid iti planok nga aramidan. Saan ang mapukaw iti panunot ko? Ang makasubli akto matlaang ichay. Nasapa ka na kariing. Nakadigosak pa yan Ngami din yan, Dak. Nakatulog ak man gaya man. Lisbeth, nakasaganan dagiti aramidem, ha? At dalitan ti instructions no kasanong aramidem data report. Saan nga trabaho ni Adelfa dagitoy? Ay, so ti sekretarya. Report mo dayta kas assistant manager. Maragsakan lakit din ni Sir Amir no maamuan ang nakasurusuro ka adagos. Oh, ha? Sika talaga, manong honesto. Amom ti manglamlam yung. Patpatib ka lang tinakam mo. Panunutom ka ba alam, Lisbeth? Nasisayat matlaan no adda ni Adelfa. Agore awag ka. Oh, apiasan ka ang mga Adelfa. Mabayin kan samat kin ni Lisbeth. Come on, Adelfa. Doa kami kumalaan kan manong honesto ang mga Rabi Edith restaurant. Ngam naragragsak tayo no talo tayo nga sa sao. Nadlaw ko mati tayo si Maruno kada tayo ni Manong Jack. Saan mo pampanonotin tayo Giant? Kapilahan ti sapsapulin na. Narawang mamin iti biyahe day jay. Adan to aldaw amangan tayo amin ijebalay. Kayat ko, agkukuyog tayo to pangagpasyar, Adelfa. Lisbeth. Akwag. Kagura kay dita mo. Ayam jak amo ti makagapo, Adelfa. Ngamita, naasidagan tiriknakan ka. Jak amol, no apay. Makaluluwa ka na samat, Adelfa. At da ka di problema. Jak maawatan dahi ti amarigrig na konesto. No pa ada pa nagduaduak no podno ti panakigayam ni Lisbeth kanyak. Jak mas paalan ti kinaragsak ko. Panagkunak, saan agin ko kuna ni Lisbeth? Inawis na kabayan amangan. Kan kayat na nagpasyar kayo at dudwa kayo. Nagtibayok nga ro iti dahi siya na ibagana kanyak konesto. Oh, taapay. Tsaka mo. Relax ka lang. Saan ka di ada ito titartari gagayam? Ang makapagsiningad kayo adwa? Launay Awan ka po na kaguranat. Kan gapo ta isuntimay sa abos ko. Kayat ko nasayati pa naglinangan mi. Nangruna ta kayat na amang opisina ka pa iti opisina ni Sir Amir. Mabalin ka di itulot na kon. Amangan umawag tumanan ni Mamang. Saan na ngamin anak kasarita ni Amang idirabii. Ay, nagsayatin mo ka sa apaw. Nga masan madlang at ang agpampambarang tiyanak ti Bosyaw. Barang no saan Amang? Awan mat nga tatiga po nang agpamarang. Ay, Oh, saan kayo palagaya maturog? Amangan no umawag manan ni Mamang. ay. Nakat barang sana mangrab-rabi nga umawag. Uray mat kadi nakaida ko na kat sanak mo ta basta makaturog. Sige, uray ka no umawag.
unay ni Adelfa na saya at akon kan kuana. No amo na kumangag pampamarangak laeng. Tsak lang namin kayat nga agparangak mo't abastos wano natangsit kan ni Manong Onesto. Ay, man kaya, awagak man ni Onesto. Barang saan pa yan nakaturog. Ay, no apay ngamin ang nagkasera pa ilang. Diba? Hello, Lisbeth. Nakaawag ka man? Sorry ha, nasingaksamot ng tipan naturog mo, Onesto. Ay, Manong Onesto ko nakuma. Berberingasan ka mo dun. Nakasama kiti laptop ko at dalaan kit kita Inawagan ka, ta. Mga numabaling nga umay ka dito yung mansyon. Sana kami na makaturog. Agsangot ang uminom. Mga nung tanak ni dati. Sanot nga ta. San nanto amaamuan? Mabalin ka ngayon ton maminsan langan. Pasaduta ko na rumwar. Oo, sige nga, Rodan. Thank you. Bye. Bye, Elizabeth. Napainanak pa iti pa ng bahay ni Onesto kanyak. Maturog at manlayan. Nagrabrabi kami iti-igit ti baybay di rabi tatang. Iso as sinapaklangan ti mawag. Ay, talaga mayat ti panagbakasyon mo di anak ko. Huwag tatang. Impaspasyarnak ni Manang Madeline. Bapan kami di Sambales enton madamdama. Ay, ka, tala. San mo nga ron taliblipadan di sarabo megan ni Adilva? Huwag tatang. Malipatak ka di mahet. Uray ti agpay kada kayo. Ay, wala. Sige ta, mangan kami. Sige nga Rod, tatang. Uray da kami, kat mangan kami matat. Kaslaan da ilimlimot ni Amir kanya. Nadlaw ko nga inpalim na ti pagsarsaritaan da kini Benji, tay asit gagida. Numunat, yak mapagpudno ni Benji no daduma. Nabiling nga tan ni Amir. Jak sakit di makadua amang laban to kini Amir. Adapay ni Jack a bodyguard ni Lisbeth amang salaknib kan kuana. Panagrignak. Di nakikabilangan nga asawa ni Amir. Day tati kagura. Patitipod no anak pasamak kini Lisbeth. Kat enlimad na kanya. Iti dada pa sa tiigit ti baybay, tinapanunot ko pagpasyaran ta, Adelfa. Napintas na ito ang lugar. Naulimak. Iti labas dagiti nangangato at ang rib. Adalam ti pasat ti baybay. Oray ta saan tamot amapan agdigos di ta, Adelfa. Salut-sudat man kan ka. Napadasa mo tinakinobyo? Ha? Ma'am Lisbeth, pasig kami na barkada kanyak. Kat amom, nagasat to ti agbalin anobyok, ta iso ti kaunaan nga ayatek. Anyamat ta dito yung nadamdamagan ni Lisbeth kanya. Siyempre, gapot agayan ta, Adelfa. Kaya't ko nga gamamo ta anain pa. Ko ha? Come on, Adelfa. Saan ka kumakil, Joy? Pagragagsakan ka lang, okay? Huno, mabisin kan? O sige, kabayatan namang manganta. Ag istoryakan to kanya ka? Istoryam kanya ti love life mo. At anopyo kiti, Lisbeth. Agad-agalak pa lang iti kolehiyo. Isa pinagsina na kami ni Mamang. Oh, talaga? Istrikto gayam ni Mamang mo? Maawatak ni Mamang. Arapap na makaturpusak. Oh, naimpagpaykan ka, Adelfa. Nakapagturpos kan, katagtrabaho kan, idinto ta siya. Paluga ka talaga. Nasakit tinakam ko iti panagsinadadadi kan mamik.
makipagiriknak. Kaslagpada ta lang, Lisbeth. Awan mo ti ama. Oh? Sa tino ti ayan ti amang? Tsaka mo, tamanipot kinubing ko. Inlimad ni mamang ti maipanggapit ti amak. Oh, come on! Oh my God! Kaasi ka mat. Akat, awan ka di tinobium, ita? Awan, Lisbeth. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makipagrik-nakit din kanyak? Iso, ti nakakasi. Tadi na amo, wano din amo ti amana. Tanda nila kat saan ka nakapagtipal. Pumutak ko manam. Nadyak na pang panunutan ani manong onesto. Kat panunutan na anakatakda kasak. Talaga din ang rako niya, Adelfa. Ngam, hapay nga ta. Kas na maasyanak mo't lang kan kuwana. Awag ni Daddy. Itaman pa yung awagan nakmanan. Hello, Dad? Kumusta kan, iha? Kasangsangkot ko lang dito yung mansion. Kalpasan ti pa nagpasyarmi kan Adelfa iti igit ti paypay. Nang rabi ka may iti restaurant. Talagang agkayim kayon kanya, Delfa, ha? Parang sa ka na kamakamoy ti dayta. Dad, agpangpamarangak laeng. Ngamin, diyak kaya ta pananutan ni Manong Onesto anat ang sitak na unay. Nasaya ato kasta. Nga mabuhay si Dak. Anya? Siya kumatirumbang nga makipagrik na kan na, Dad. Isuoti na kakaasi, tadi na amo ti amana. Talagang agayim kayo ni ti anak ni Amom. Ay, nagpasyar kayo kan inlibre na ka pa iti pangrabe. Ay, niya tinagan na itayan na po. Lisbeth, amang. Awan kayam, Lisbeth. Agtatapaw iti dilak ng yaklagad din malagip nga ibalik ka salbag. Kasta talaga ti lumakayan, amang. Ah? Sutan ti memoryayo. Ay, Sapay kumata sa niya pampamarang lang ni Lisbeth. dahil sa tibidot mo. Nasidap pa lang di panunod ko, apo. Ay na, ang iman niya. Anya ka di tinadlaw mo kang kuhan, ha? Tay, nadlaw ko nagdara sa masuron no sana mapagustuhan di kayat na. Sapay nga, men. Nagdamag may panggapit tinobyok. Ah, Diyak ko makayati na malagip. Diyak kayat amaamuan na animanong amin tinobyok idi, amang. Kasla na pintas, tinagsaritaan nyo kini Lisbeth, Amir. Naragsak tilangam. Talaga maragsakan na, Margot. Naikondisyonan ni Lisbeth ti panunot na at tumulong ka ni Onesto amang tarawid-wid iti kumpanya. Nagwapo ngamin ni Onesto. Oh, sa balimanan titurungan na itasaom. Kasta ka kumamat, Margot. Agnakam ka kumamatan. Ni Lisbeth ti pagsarsaritaan ta, Amir. Apay nga imbawing mo kanyak ti saritaan ta. Imbes na talagat atap kan mang palpali iti garaw ko ter aramidam. At ako mamat pakakumikumam. Hindi pa lang ibagbagak at tulungan na kamang tarawid-wid ka ng iti negosyo. Kaya't ko ama daanak iti bukod ko ang negosyo, Amir. Tapno di mo kunaan akanayon ka asip-siputan. Katugtugaw ko iti sango ti computer. Kada umawag kanya. Oray la tinaliw na pinanang Emily. Di amukat makalawas ti bakasyon na. Ni, saan mat kayo man ni mamang tumawag? Ni Sir Amir. Manang Emily! Ni Sir Amir tumawag kanya. Agyaman na. Hello? Naranaan mi manan ka ni Benji tinakatatin to nga traffic, Adelpa.
tantanisan nga garaw na itilogan. Talagip ka man nga awagan. Kasangsampat ko dito opisina, sir. Jack pa'y na-open di computer. Awan problema. Siyak man di makisarita kan ka. Anya ka diti may paay ko kada kayo, sir. Parang sa ka na, tagayim kayon kan Elizabeth. Nagkuyog kayo kano ang nagpasya rin dirabi. Inyawag na gayam kada kayo dayta, sir. Maragsa ka na, tanasing po ni Lisbeth kanya. Kaslakin lahat ang nagbaliw. Siya, di ka na maragsakan. Tadayta, tinabayagan akalikagong ko. Sala amlaang di ugali na. Nonya ti kayat na, dong panem. Uhan, sir. Nabimbintas man nandito'y supig. Moderno ti airport na. Malagip ko ti singasing ni Manang Madeline kanyag. Napintas sa negosyo, ti kayat na pagsupunan niya. Gusto ba't kitdi ti singasing na. Dakal di masapula puunan iti Eco Park a Planog apamayan iti kabakiran. Apasat ti farm. Kat sana masapul at dakal a puunan ti pagsupunan ni. Bayan sen. Makapasyar kami kadagiti na duma-duma a lugar. Mapasyar ko lat tadaamang kan Adelfa. Apay nga tagaw-awagan na ni Honesto. Awan nga tayo opisina. Timbaglangan timbaw ni Lisbeth iti bangko ni Manang Emily. Katag may masakit opisina. Hello? Hello, Adelfa. Adag di bangko. Mangirwara kiti kwarta. Pasapol namin ni arkitek. Napanmat iti bangko ni Manang Emily. Imbaon ni Lisbeth. Oh, amangan mo sa bali abang ko tinapanan na. Kailiw na ka. Lisbeth matikad do matinagpasyar. Mayat kumamat no, kumuyog ni Lisbeth. Tapno duha kami ngay pasyar mo. Agang angaw ka kadi. Di mo madlaw nga Miss Isa ma? Di, agang angawag ka rod. Sige, madamdaman tong nagsarita ta, Adelfa. Batang kunti makitransak. Kinatagayam ni Manang Emily. Iti matagayam ti mayan na. Sige nga Roden, Honesto. Agtrabaho akon. Bye. Ay, awan pa ni Manang Emily. Amangan no na traffic. Nabiit pa si mangput kami kin ni sir. Dito yung opisina na, madam. Tagbayag kayo? Tagsapa arimor kayo? Sa dino kailangan tinapanan nyo? Traffic ngamin, ma'am. Agsasao ka kadi iti agpaiso, Benji? Jack amo ti agulbod, ma'am. Pudno ti bagbagak. Suko na nagnaro dito yung mansyon. Pagsaritaan mi kini Amir iti pampanunutag ang negosyo. Wow, ha? Inawagan na kagayam ni Daddy? Talaga magus-gusto na kauna, yan niya. May panggapmat kan ka tinagsaritaan mi, Lisbeth. Maragsakan ta nasingpat kan kanya. Kasi ka, Adelfa. San ka di mo ta maragsakan? Maragsakan naglaunay, Lisbeth. Agyaman na ka. Well, gaputa na singpet ka. Kaya't kumatiag balina na nasingpet. Tapo, saan lang asika ti magustuhan ni Dad? Awamat lang kami na ni Manong Honesto. So, asika lang ti pagpatulong ako, okay? Jack, mauawatan na gito'y ag-craft. Nagsarsarita kami itay itigayam ko, Amir. Kat di estimate apuunan iti pampanunutek a negosyo kat 10 milyon a pisos. Nagdakalan agatan. Pasit pa ikit agatan dayta, Nangina amin na magatgatang. Anyaya dahi ta negosyo. Butik, aga po amin dagiti lakok akawis iti abroad. Sige. Itad ko dahi ta agatan.
Uray tamat lang. Pirma ako ti cheque. Ada ka din nakita pagpwestuan? Aday pagpagatigayam ko. Nanginamot launay ti upa. Tapno saan mo na problema ti pagpwestuan? Ada bakan ti apwesto ti may sa apasdak negosyo, ija Intramuros. Wano ija Pasay. Diya ka mo no kasano ilawlawag ko kada kayo daytoy, tatang. Ay, anya ka di data? Adda nagbaliwan ti planog. Napintas din singa negosyo ni Manang Madeline. Buy and sell. Kaya't mo asawan. Titakan ngag negosyo. Wen tatang. Napanunod ko aday to'y payla ti irugik a negosyo. Inton adan umanay apo unag. Ituloy kong tumatla ti Eco Park. Ay, katnuday sa ti pangadang mo anak ko. Sika ti makam mo. Anya ti makapasayaan king ka. San ka pala nga ron nga agawin? Medyo maibayagak pa dito'y tatang. Sapay ko mata maawatan tak. Patpatgan kayo unay, tatang. Mare po dito ay nakapagsarita kayo kin Victoria. Nakamulang-lang ka mo din na po. Amang, nakigtuta kiti kalata pa nagbalo ti pangadang ni mamang. Ijay mat kayam nueva isihang ag negosyo. Napintas ka no nga maintinsingasing ni Madeline. Abag sugpunan da negosyo. Oray, at tulad tamat kong daway ha. Sumarong karkadata. Ngam panagrik na. Kas lalikliklikan nak ni mamang. Ay, saan mo ko ba na panunutin dito na maksayan na pintas mo? Marikrik na kamang. Yat adayo ni mamang tibagi na kanya. Kaslawan patag ko kankwana. Ay, hatap mo lang dito. Balasang akon. Nga mawawa kiti pamatag ti may nga ina. Malagip ko tinagsaritaan mi kini Lisbeth. Saan yamot dito? Nadlaw ko nakasuron kanyak. Iti panangipagsak, iti panakipagrekna na kanyak. Siyak tirumbang akakaasyan na. Ha? Aging gaita. Jack pem amo ti amak. Kan, saan nakapat-pat ka ni mamang? Ay, atap mo lang, dada. Pat-patgan na ka ni mamang mo. Tinarigagayan na tinasaya ta masagbayam. Impaidam na ti pagragsaka, kamang. Sige, mapantay yung maturogan, ama. Dali-day lat ti biyag ko. Nagawid ni mamang. Ngam imbantay yung matlang. Ngam no maamuan ni mamang ti relasyon mi. Pag sinahad na kami lagi di. Saan na akayat nga gragsakak? Adelfa, lumugan kan. Ha? Yonas to? Umay kan, tama pang tapela mabigat. Nagpakada kami ni Camille. Saan asumra kita? Isoanapan ko inala iti balay dati reports na. Si Mang Patsaman nga minan tinobyo na anapan iji Korea. May magpa iti nobyo na. Makapasyarlat ta. Saan ka man ang anasangong iti kalman? Kahit naimbag na nakita ka. Maawatan ka. Oh, di ka man la umisam. Api analiday ka. Honesto. Imawag ni mamang itirabi. Ije ka no nueva isihang ag negosyo. Kasta ka di? Nagsaya at pagayam ti plano na iti farm yo. Ituloy na kanang tumat lang. Saan pa'y akadakitoy? Talanggamat na niya, Dad. Anya talaga tipanggap yung kini Adelfa. Awan sabali agapuna no apay nga inawagak ni Adelfa. Saan ka kumangag panunod iti badi iha? Sapay ko matakasta. Tapno amuyo. Agpampamarangak lang ang nasayaat kini Adelfa. Nasayar, no ka ba alam tagpambarang? Tapno awan masao, nagit empleyado ken ka.
Saan ko na makasarsarita ida? Saan na kami narumrumor iti opisina mi? Maragsaga nak. Tamay pasnak mo timang tulong ka ni Onesto amang tarawid-wid iti kumpanya. Sige, Daddy. Saan na kami na nakadigos? Sabagay, uri maladawak amang opisina. Awan ti problema kan ni Manong Onesto. Nabayagahe man na sa anak ka ng meeting kadagiti empleyado, Lisbeth. Mang meeting tayo itong bigat tapno makasarita mo tita. Anya ka diti pagsasaritaan? May ipapaniti ka sa saad ti kumpanya. Paisagana kada Adelpha kan manang Emily dagiti reports da. Amun tayo matan no anya ti problema da. O sige. Agpay sagana kan tungarot iti merienda kalpasan ti meeting. Ije tayo kantin gagdi meeting. Saan tayo nga umana iti conference room? Aywan gayam. Kan Sabado gayam iton maminsan abigat. O may kitulmangan daw kini Adelpha iti mansion. Sige. Barang saan nakapayaban ni Mr. Garcia. Oh, kakaiso nang agkitawak. Paayan nakpay. Agpasyar tayon to iti kamalman na. Mabalin, Onesto? Agpadpadalat ta da Lisbeth kan Margot. Sa bali, ti pangipapananda ti kinasingad ko kan Adelpha. Diyak mababalaw ni Margot no pagimunan na ni Adelpha. Napintas. Pag sinabali da iti kinapintas kan Elizabeth. Oh, diyak ba't maawatan na ito yung marikriktak para kan ni Adelpha. Hello? Ay, Sino ka? Di kaman mo. Anya, ti masapol mo kanya? sino ti kasarsarita ni Margot iti cellphone na? Kasta ka di? Agam-am mo kami gayam kinidang. Ket, naistorya na kada kayo ngagsapsapulak iti supplier kadagiti kawas anaggapo iti balasiw taaw? Mabalin nga ijay tulatan ti pagkikitaan tayo? Isuntulaan ng tawagan nyo, ta makaamu kaming tungag sa sarita. Sige, bye. Talaga gayam, patuloy yung tinegosyo, Margot. Adan kanya ti 10 a milyon a pesos a pagpuuna. Apay pabayag at pailangan nga ipatungpal. Adan supplier ko. Iso ka din yung mawag? Wen, Dominic tinaga na. Kasla, agtimtimag matabakla. Saan ako na mas tao pa'y? Fashion designer kanuday chay. Nasayat mo, tadanton pakakumikumam. Saan ka taday talang mangsisiim kanyak tararamilam? Agyaman na, tapi nalubusan na nga agbukbukod nga agnegosyo. Dahita, tipag ko naam, anapateg ka kanyak. No kwarta ti masapol mo. Saan a problema? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, mag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Dahil dati dakalabitot ni Amira. Gapot ta saan kung ngayon ka. Pambar ko lang ti panagnegosyo kiti butik. Gapot mo, nga tanton negosyo apakakumiko. Adayo lang iti apanunutan na. Nga ituloy ko aduktalan dagiti aramitan ni Amira. Saan na siya tiluklukon ni Amira? Uray agpinatay kami. Malagip ko manin tinapatik apaltok ko iti mansyon ni Jay probinsya. Apay ngayon, Jack, ba't ka makaturog? Agino, magsalangan iti arak. Malagip ko ni Onesto.
Wis ko nga ginom kami. Ng pinaainak. Awagak sa langan. Amang nga masubra ak pa iti aginom no aginumak iti arak at mabarte ka kamabigatan. Sa ngayon iyok pa'y mat nga rod isuda ka na Delphine tuntikat. Awagak. Atata. Hello, Lisbeth. Yak makaturog. Iso ngay nawagan ka manong honesto. Amangan no malipatam tiya ayo kini Adelphine tundigat, ha? Jack malipatan. Nagariingag pa'y matlaang. At nangamin email ko kini Sir Amir. May papaniti ka dyan na development ti Pastek. Ay, nasi nga kagaya man. O, sige nga, Rodan. Bye. Good night. Ay, uminumak man labasit. Barang makaturog ak tumatlangan. Jangan tirabe. Abay nga dagabay lang dito iruar. Ang mga di amom katadagay di away. Pangga po na nasalamsam tirabi iamang. Magayam, kahit ko kumati umay dya farm inton bigat, ngam nagawis ni Lisbeth ipangal daw ija mansyon. Ay saan nagpaawa inton bigat. Nasayat ba't nga ginana kayo, amang? Ewan na. Nagtulag kami kini Ananias. Daramidan mi di talikod ti balain ton bigat. Pambaran may. Tumilewi ti may sa kawitan. Adelfa, adda na pinda sa paggatangan iti prutas iti Apayaw Road. Iti ti paggatangan ta, tapno adda masramsam ta. Kat nagasidag iti tiyandan. Adapay paggatangan iti prutas iti asidag timol sa umadanin di Paskwa. Kung ngagpeso niya, sapay ko mata makaduwa kam to inton Paskwa. Honesto. Oh, api ang nagsanay ka. Inrantak ang makaadayo to agumatang iti prutas, tapno makapagsarita tapay. Nalagip ko ngamin ni Mamang. Makadim namin to nga takin ni Amang inton Paskwa. Mailiw kang sa unayan ka ni mamang mo, Adelfa. Ne, at dagaya maipatpatak na rapas dag iti dayja apaset. Nasidap man ti panagkitam. Nagadayo day tiyan ha. Sa kaanan ti kabambantayan. Saan nga taon dayja ti processing plant nila kay Sigmund? Panunod sa tigid matang iti prutas. Dahil ta tinalipata ka pinagatang kanina na meeting. Kaadugayan ti prutas iti kaste apanawan? Anya prutas da ito eh? Marang iti awag da ito eh. Kunak no iti mula ang ti pakagatangan iti da ito eh. Adamat gam nakita ki dyan ang gatangan mi. Nagkatangan nyo ka diti dayta? Iti paggatangan iti prutas si Jay gumanunggong. Gumanunggong matgayam ti awag da iti da lugar. Kita aklama ka naman iti dayto ya. Naimas kayang? Naimas tinagkita-kita Sir Honesto. Isumat lang kayo masaan ka nang nagsasaw, Adelfa. Dahil tamad gayang prutas isang sangwamon. Mabisin ka? Saan pa'y mat? Nga mailiwak nga ron nga agsaramsam. Ang mga sa bali matinti kahit asawan dahil ta, Adelfa. Awan pa'y mat nobyo. Sige ha. Agsarsarita kayo ta tumulong kang agluto. Saanan? Maka mo ni Nana Miding. Kan umayan ni Mang Teban. Nalain ka nung agluto dahi dya caretaker. Ibagak ka na kayo ha. Nalaingak nagluto. Diyak lang amin masango ta ado ti aramidag. Kaya't kung iparamanto kada kayo tilinutok. Kunak man no nakaadayo kayon kini Benji Amir. Isumat lagaya majak nadlaw ti papanaw ti kotse. Mayat mat ti panagsangsangayo dito'y roof deck. Ururayag ti awag ni Mr. Montemayor. Apay akas ti panangkitam kanyak Amir. Bagay ko kadimat lang dito'y kawis ko.
Dildilawam ni Lisbeth. Nakitkiting pa'y gayam na takawas mo. Uray, tabagay ko mat. Naputaw kan nalinis ti kudel ko. Amang ano, mabalinak nga ron nga itulnog ni Benji. Sige, Benji, itulnog mo. Sublian naktulatan. Umay ka nga ro din, Benji. Itati pa nagtulag mi kada Dominic at sa sarita iti balay dadang. Makamuka no masulisog kahit tidak ta Dominic yung pagbagam. Oray man kiti bakla no. Dahito yung oray ngawag. Sabalimat. Hello, Mr. Garcia. Si Kamat Gaya. Nagbaliw kan sama iti numero. Cellphone gayam ni Maricho. Talaga nagbatin di tayo Ilocos. Anya ti kunam? Nakasta. Podno. Kasla jackpot yan asaan nga mo ni Ernesto na ito eh. Nakatatid dugman na ti traffic, madam. Ang mga numaladaw kayo, iti papanan nyo. Kabisado ni Dang ti ugalik, Benji. Makaamo da at Dominic no saan ang makauray. Amang ano da kayo mat kini Amir tagdardaras. Papanan nyo talaga. Awan mo ti imbaga ni Sir Amir. Tinaibaga na laang. Or-orayan na ti awag ni Mr. Montemayor. Talagang agkadwa kayo kini Amir. Iso narigat at damdamag kan ka. Talagang awan ti amok kadagiti damdamagin nyo, madam. Aguli magkamanlaang. Di pa nagmanehom ti asikaswang. Awagak manlaang ni Dang. Talaga makumikom ni Manong Ernesto. Imay tayo dito igit ni Baybay tap na ituloy tayo tagraragsak. At dama timawag iti cellphone na. Kasla na nga ko itay ani Sir Amir timawag kan kwa na. Katapay nga madayo pa ilaang no talaga ni Daddy ti kinasarita na. Dahil ti tsaka mo, Lisbeth. Ay, madama ko man kayam. Iti kabayag yun, nagkatrabahuan o nagkaopisina ka ni Manong Ernesto. Naadal mo siguro ti kababalin na niya. Nasingpat ni Manong Ernesto. Naanos ka dagiti empleyado. Kaslamat lang kini Sir Amir. Dildilig mo ka ni Daddy? Kas na yung bagang mata na naasa mati babae ni Manong Ernesto. Kasta, Ernesto? Adan nakitam mapatpatakder iti asidag ti bantay? Pasit ti kasilagan ko nam. Saan mo asigurado no dahil ti processing plant nila kay Sigmund no? Talaga ka di? Saan kayo magsarsarita iti dadyala kay? Kasta? Ala. Saan na masapol ngagdamag kakinkwana ni Mr. Garcia tinakaibaga kanyak may papaan iti processing plant. Okay, dahil talang. Bye. Makabanong tagpasyar iti igit ti Baybay, ngam naragsaka. Agyaman na kada kayo ha? Aglalokan ka, Manong Ernesto. Kasapulan tayo mo ti agaliwak sa isag paminsan. Narigat mo itong pasiglat na trabaho. Uray linawas no niya ti kunayo. Kasano Adelfa? Nimang teban latan ti mangitulog ka ha? Uray ta dagagarayan na di sentro. Idiyan nagtulad ka nga roda nga edi saag ni Manong Teban. Adon to pa'y mati-tricycle asumrag iti lugar mi. Adayo ka di ti lugar yo? Saan matunay? Sige nga Rodan. Amang ano sagsagkaan na ko ni Amang. Anana mi ding? Ibagayo kan Mang Teban, tamapandan kan Adelfa. Agbati pa'y laang ni Mang Ernesto ha? Amang ano kayat na pa'y ti aginom. Sige Lisbeth. Pagustuhan ka. Basit lang ha.
Amang ano kaya't mo ti uminom iti arak, Adelfa? Ako Jack pa'y naramanan ti arak. Agyaman naglangan, Lisbeth. Awan pa iti kotse iti garahe. Napanan nga taa talaga da American Benji. Diyak na sango tinangawag kini Benji. May ti panagsarasarita mi. Kadadag kan Dominic. Uray iti itulnog na ni Dominic. Kasla saan maibusan ti istorya ni Dominic. Naragsak ang kasarsarita. Talagan sa abakla ti loko. Nadlaw ko ti panang parimrim na kadagay tinalabasan mi agwapo alalagi. Istampay samot nga rutagi dyan. Ani ati pa nagkunama po. Umawag nga na ni mamang mo ita arabe eh. Jack lang mo, amang. Amang ano dadapay lay supik. Adem patulod ni mamang iti messenger aladawan da kadamanang Madeline. Nakaragragsak na. Ay, talaga ngayon papas dati nagpasyar. Jack narek na day Jack kinaragsak ni mamang iti kada na titoy. Adelfa, Sige, mabana ko niti silet ko, amang. Nabanuga kini pa nagpasyar mi iti baybay. Umayak to iti kwarto yun umawag ni mamang. Barang sa anak to pa makaturog. Anay ko. Nagsakit man ang tiulog. Ang malami naksapayan. Inikap ko pa yung tibanog. Pudot naklaon na idirabi. Kalpasan na nakapanaw ni Onesto. Intuloy ko mat kami tinaginom. Madamdaman na bumangonak. Oray tawan pa panakitangal daw. Agi na naakit yung husto. Ano? Agi numak sa manan? Dahil matipagsayaatan na itikadak dito yung probinsya. Saan na ka makikita ni Daddy kadag ito yung aramidag? Nagdamdamag ni Lisbeth, may panggapit ikinataong Onesto. Kunanagit din nga mga nagpadakal kini Sir Amir anas sa iti babae. Nasingpat ka, Delfa. Kan kasla nasingpat-pat ni Sir Amir. San mo sigurado wala na ipigsak tinagkatawa. Kagap-gaputa pa yung iti simbaan. Santa ko man napakibiyangan ti personal abiyag ni Sir Amir, Adelfa. Wanmat nga paiso. Dinamnama ki di malam nga awi sa natan Lisbeth ang makimisa. Ha? Saan mo taman nakimisa ni Sir Amir? Kaya ni Lisbeth, ad-adda barkada ti pakaringguran na. Ang apay iso dati pagsaritaan ta. Kunak no saan ka makadlaw? Uray ta na ipapas tayo mati nagpasyari di rabi. Agawin tan? Sige, Adelfa. Namuna ka't dapat trabahawin itong bigat. Mapantan. Kasladyak mamati. Asaan nga mo ni Onesto nagiti plano nila kay Sigmundo? Kalpasan ti panang tulong ko. Tapno aguperit manan ti pagminasan ay Hercules. Anya tiyampok, nadan to saan na magustuhan ni Onesto kanya. Kat maalukoy nila kay Sigmundo ngagsublikan ko na. Ni Adelfa ti mabali na makatulong kanya. Nga, masapol, ama alak terik na na. Awagak man kede. Sa anak mat nga tama kasi nga kinuha na ta Domingo. Agre-ringan ti cellphone na. Hello? Naimbagal daw si Domingo, Adelfa.
Anya ter aramida. Kasangsangpat ko lang, sir. Napanak magkimisa. Nagkukuyo kayo sa kada Lisbeth kan Onesto ang nagpasya di kalman. Inawis mo kumaanak imisa. Mabainak kan ko na, sir. Inton mabinsan. Padasem nga awis na makimisa. Ibagak to kan kuan. Amom, Adelfa, maragsa ka nak, nasingid kayon iti anak ko. Oray siyak. Paragsakan akmat, sir. Lubilang tatangsitan na kamanan. Ipulong mo kanyak, tasyak, ti makisarita ken kuana. Agyaman nak, sir. Kakaisuna ng anak ko ni Lisbeth. Ngam saan na kayat asawan, akanunong aklatan akanayon. Diya kayat asana na saya at ti panakilangin na kadagiti empleyado. Napatag, dagiti empleyado akasken ka, Adelfa. Agyaman naglaunay, sir. Sige nga rodan. Baliwak tumanan, ti umawagin ka. Bye. Alag palang tirik na ni Adelfa. Narigatan, no jaksak bayan, ti mabalin apanang panaw to ni Onesto kanya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Basta may isang ama ti panakisarita ni Sir Amir kanyak. Makalwaak lang nga rod ang makalagi piti ama katsak ang ama. Apay laglagi pagpailang. Kat saan nakulo sa tinalayaw. Udno nga taas siya ti kanunungan na. Nukas pagarigan ni Lisbeth tagpindot. Amangan no at makagura ni Lisbeth kanya. Papayagas to ti panangkitam kanyak, Margot. Amom ajak kayat ti mabamban ni Kesan. Nanggag ko amin ang nagsaritaan nyo kini Adelpa. Anya nga ta, no makadan kini Lisbeth nga at dapay akanunungam ni Adelpa ngam iti mismo nga anak mo. Bildot tinagdenggam. Saan mo anaawatan? Naglawagan ang ngag ko. Prubo ka rin na kadi ha? Kanong amin namang rugi tinigosyo, tapno awanan panahon mo amang paliiw kanya. Tapno anya, nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Agulimag kan. Saan mo nga orayin ngagpong tutak? Ibagakin ka ha? Saan nak akabalan? Apay nga agpungtot ka. Wano napatpatag ni Adelpa. Gaputada sa bali apanggap mo kenkwana. Awan ka sa iskan na kitang ibagbagam. Panawan ka malangan. No sana ka makapagkapil. Ang mga nanyapit yung maramid ko ka. Kata niya ti aramida ma. Adasam ti mangdangran kanya. Kidagan. Pinanahawan ako ni Amya. Saan ka nagbaliki ti panggap mo? Unaan ka. Awagak ni Lisbeth. Oh, hello, Tita Margot. Ha? Nakalagip ka man ngay mawag kanya? Apay, mailiw ka kanya? Kumusta ka ni Lisbeth? Anya tar aramida? Naitoy, aginom tayo. Oh my God, Tita Margot. Unak man, no nagbaliw ka. Oh? Anya ti dagas na iti panaginom ko, ha? Ampung ka nga inawagan ni Amir ni Adelpa. Katimbagaan at ada kanon nangam si kaabukod lang nga anak. Aniya? Imbaganakan ka dayta? Ha? Makita ni Daddy, aglibasak manan ngagpamanila. Talaga saan ka pa yan nagbaliw, Lisbeth? Demonyo ka talaga ngagsyuma na niya. Kaya't kung nagbaliw, ngam sulsulisugan nak? Ha? Sige,
ipulong ka kini daddy. Bye! Ha! Adala ko may tisang muhanak na diya babay tatong patong paat. Anay ko, nagsakit na talaga ti ulok. Tiyak ko man nakaado ti iminom no saan nakapinagpungtot ni Tita Margot. Iha, asan ka matasumong ba? Dad, nasakit nga min ti ulok. Nabartek ka manan? Basit lang ko mati inumak yung pinagpungtot tak ni Tita Margot. Uray kayat kung tiyag baliw. Ngam gapo ti demonyeta ka denden nayo. Awan na ta. Talagang impay-impay sunat imawag ka. May panggap ka di ka ni Adelpa? At anda ka no ang kanunungan nyo ngam siya ka anak yun. Sa bali, tinagawatan ni Margot. Kaya't na lang ata ngagpungtot ka. Inawagag ngagpaiso ni Adelpa. Kat maragsakan na tano saya atan tilinangan niyo. Kasta ti kayat yun, Dad? Nga agsingsing petakon, san ka di? Kat maragsakan na kiti dayta, iha. Dayta ka di lang, di bagayo kanyak? Iha, sikat imawag. Wan kayam. Talaga maul-ulaw akon. Kalpasan na makapagsarita tayo, awagak to ni Manong Onesto. Makawap mo pa lang di opisina. Inton aldawan na sumrekat. Liklikam ngamin ta ginom. Kasanong tulangan inton nagadal kan. Paasulti babaya ka din nayo. Uray ka't ko kumatag baliw. Awan lata. Sugsog. Sige nga ro din, Dad. Bye. Uray ni Daddy. Sana rumbang amamuan na ngagpampamarangak pailaan. Ibagbagi ka na bigatan, Manong Onesto. Padasat ko may mga opisina sakbay ti pangaldaw. Isosi ka pilat makamo dita. Ang mga nakumaro dahil damariklik na. Nagpadoktor ka. Si Kamat, para day talaan ang padoktora kon. Nabanugak lang hindi kalman. Agi na nakapay lang ron. Agyaman na, tamaawatan na. Kan masaknan ka kanya. Naglailo ka gayam. Naggasat din, tiagbalin anobyam. Nagasgasa to tagbalin na nobyong. Nagtangsitak, Manong Onesto. Sige, ikarigatak tiagbaliw. Un gayam, awisan pa lang ni Adelpha iti opisina, tapno ka doon magtrabaho. Uray nakapangangkan. Kaadwan ka pa lang mamigata, Adelpha. Masansan na mamigatak dito eh. Day tamat tirigat na iti agkaskaseran niya. Di mo nasamat ngamin amo ti agluto. Nalay nga kang luto. Narabanan niyo magtan ti lutok. Masadotak lang ni gluto no itibigat. Nakapsat sakit iti bagay ni Lisbeth. Amang nagpampambar lang na dyan. San anarwang nagtrabaho. Ken adaatap ko. Naginumanan ni Tiarak. Kasta nga tadagi ti babaknang. Namnasing pagmata ni Lisbeth. Dahil dati pagsayatan na. Sapay kong tagtultulohin dahi ta. Apan nagsingpot na. Makapaapal ti panangan mo. Manganak matgarudan. Makapaapal ti panangan mo. Manganak matgarudan. Agidan ta namangan. Agdanon tanto lata ni Jai. Orayek lang ni Amir. Makikuyog akong kadakwada tag paitulnog ak to kini Benji. Pagklansa talaga ni Dominic. Nadlaw ko naalikutan dagiti batana. Sige nga Rodan. Daytan ni Amir. Bye. Inawagam sa manan ni Lisbeth. Lalpas kami na nagsarita. Ni Dang Dayjay. Mapan kami di opisina. Kano nga minamang rugi? At ala ang dagiti kurang nga papeles. Iso ti asikasuan mi kinida. Kumuyog akong kada kayo. Ta itulnog nakto ni Benji. Dapat ko, Tsim. Anya nga ron, ti pagluganan nyo kanidang. Di ko tiyan ang tulatan. Intayo kit din ni.
Matrapik tayon tumanin. Lukurang tinted ko a kwarta. Ibagamlaag. Alaga kurang. Umanay ka din, ti 5 milyon. Tapno sigurado, 10 milyon manan, tinted ko ken ka. Agyaman na kami. Kasla, awan ser-serbi ti kwarta ken ka. Kanyang awan ser-serbi. Ket para iti negosyo. Itad ko amin na masapol ni Margot. Tano makumiko man. Sa anak ton, ariribokan pa eh. Nakaadayo lang arodan ni Elizabeth. Noon niya pala di tati parparnuwayan na. Oo. Kanya nga tangamin na ito yung marikrik-nak ka ni Adelpha. Kabayatan abo may bayag. Upas asidag matrik-nak ken kwan. Naimbagnal daw mo, Ma'am Lisbeth. Oh. Agmay may saka mo, Adelpha. Di manong honesto. Inawagan ni tayo ni Mr. Garcia. Ada ka no pagsaritaan da kada Arkitek del Rosario. Apa yan din nakain kuyog? Awan mo ba ati dituyan, Kan saan da ka masapol? Ay, kaslaman madipay lang ti bagik, Adelpha. Mapana kiti private room ni Daddy, ha? No sa pulan nak ni manong honesto, enton sumangpet. Ibagam to nga da kiti private room. Wan, ma'am. Kasla nga kakapsot tilangan ni Lisbeth. Sakit samat. Tinaliyaw naggayam ang madamangat trabaho. Palpaliiwan nagsamat. Ada kagayawan manong honesto. Nakaturog at gayam itay. Nabayag ka din na si Mang Pa? Nabida pa'y. Yak pa'y nakita timbati ka trabaho na Adelpha. Sorry. Oray ti trabaho ko ma. Aramidin mo ni Adelpha. Adelpha, agyaman na kan ka ha? Nagsingpot ka gayam. Awan anyaman na, Ma'am Lisbeth. Trabaho mo't talaga kas sekretaryayo ken Sir Honesto. Ibagak to ka ni Daddy ngay ka na kay ti bonus. Agyaman naglaunay, ma'am. Kinapuno na. Ada na ilatang abono si titunggal empleyado. San laki ni Adelpha. Talagang adupay lang ti Jack mo. Ngam na mabalin ko, kitawan kinintan. Ngay ka na kay ti extra bonus sa Adelpha. Saan naklaki ti apaayan? Naimbag ni Sir Amir. Awan ka din ti Ramidam, Adelpha. Mabalin mo ti agsubli ti opisina yo kini Manang Emily. O sige, ma'am. Inawagan na tikit din ni Manang Emily. At patulong ka no iti may sa report. Talaga masirib ka no kasta, Adelpha. O sige, panawan kayo nga rodan. Wan gaya, Manong Honesto. At ako makidawakan ka. Anya rita? Amomon, narwa makitibiyag iti syudad. Kasapula ka talaga ti agaliwaksay. Kadoan nakto kumangag pa siya iti mall. Sige. Barang saan nakangawagan man ni Mr. Garcia. Sana bale, syakton ti makisarita kan ko ana. Ay, awagak man gayam ni Maricho. Saan kami pa ikatuna yan na makapagsarsarita? Saan aron ba nga makarik na iti kastoy? Agtalaga kini Honesto. No apay nga minamasaksakitan. Agselos ka din. Kakaisuna na kasaysayaatan ni Lisbeth kanya. Kasanon no? Nukitawan ti kuntaway nga sakripisyok ni Honesto para iti pagimbagan ti trabaho. Ni Honesto lang tinakarik na kiti ayat. Iso lang tinagparagsak kanya. Kit-kita anak gayam ni Manang Emily. Amang ano nadlaw na nga agluluhaan.
Malasit ko di kotse nakaparada iti sa. Akit di nagbindog. Day tiyain ni Benji. Ayan ni Amir. Awan pilin ko kini Benji nga umay nagsukunin dito eh. Napayag ka sa anak-anak ka pastor dito, Margot. Ang kadungamin nga sa sikaswag. Naadamat caretaker da ito'y pastag ti negosyo. At agubgubsang na. Binastos na ni Dominic. Sino a Dominic? Saan mo ka din na malagip? Di bakla supplier ko. Nakauwi ka man dito eh. Kaya't kung ano na mapasyar ti pwesto. Di pa idimtang dagiti order ko ang muebles. Kasaritam to man din nangital kami ti daytoy apasdag. Bayam tawagak to. No di na maalwadan to sa mong bat. Ungta. Anya nga to no siya klaangan ti makaamoy ti daytoy apasdag ti negosyo. Kasaritak to pa eh. Nagawid ka din. Ako koyog tayo. Agsublinto ka no dadangkan Dominic. Awagak laangan ida. Nga ituloy mi ti agsasarita inton maminsa. Ngam, adapi gayam daw asan tayo. Ijay tayo to namang rabi eh. Alright, awan ti papanak. Kinlaat nak ni Amir. Nga, masapol nga agbaligi ang mga lukoy. Urayin naklangan na makasidag talo katak tilugan, iti batog mo. Agyaman nakmanong honesto, nataknan ka talaga. Diyak pa'y napadasan nga danang ilukat iti ridaw tilugan iti batog ko tawan pa'y nobyok. Aday ta, nadam ti sa tanang ato itakon ti sapatos mo. Oh, sige, kumput kay titakyan ko. Italangan nagsapato sa katikastoy. Kinjak nam naman nagbistida ah. Naimpagtadabado kiti private room ni dad. Oh, sige, haganat ka. Oh. Oh, ay marat ko. Wala tumag nga ganat ka. Agyaman nakmanong honesto ha. No saan ang nakakaputkan ka? Amang ano, napatikleba kon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta nga tati pa nang ipasyar ni Honesto kini Lisbeth? Imbes kumaasyak akayan ayat na ti ipasyar na. Nimat Lisbeth. Maawatak mat kiti sana mapagkatkadan ti anak ti boss mi. Nasaan? Tirumbang amakarik na kiti selos. At talagak kan ni Honesto. Kan nasaya ata ni Lisbeth kanya. Sapay la kuma, kasaan nga agpampang maranglaan. Wow! Talaga adito'y pa'y tinapilim apanganan ta, Amir. Romantiko ka man kanya kita. Nabayagan na kayat ko ti mga na ti dito a restaurant. Ni Mr. Garcia, tin nakaistorya di kanya. Kadwa na ni Maricho. Naimbag man, tasyak tinyag mo dito. Saan na sa bali a babae? O sino kumamat na sa bali a babae? Sige man lang. Saan ta na pagsaritaan day ta? Kakaysuna ang nagpuyog ta. Sikamat kami. Di mo kanikaya, tanalailot ah. Marang agsikog ka pa, kat adlaga po na nga ikasar ka. Talaga ka di nga ikasal na, nakuha, Amir? Dahil ti kanayon nga ibagbagakin ka. No agsikog ka, ikasar ka. Ay, nakita kita si mereka na di kwarto, Madelva. Nga mapayari mo ka ba ilang? Sana ka makaturo gamang. Isori mo harang. At saka dito parikot mo. Kumusta nga tan ni mamang? Ay, wag kaya. Malagib ka. Inabayaga di mawag.
May katlong aldaw sa itan manipod ay dinaudi ay awag na. At dadapay la iti subi. Namula ko man ni amang. Ngata sa bali apakariripo ka. Ikasarnak ni Amir no agsikog. Day tala tiga po. Saan nak ngay ayat? Amunan sama nga awan namnama ko ngagsikog. Awagak man kit din ni Lisbeth. Kabayatan din. Pananguray ko kini Amir anapan iti reso. Di ipa'y nagpaliw dayjay. Takas taon ay pugtot na idinawagak. No agsangsango kami nga ta, ang mga ano sinapagnak. Aadat. Agriringan ti cellphone na. Ako, Tita Margot. Come on, Lisbeth. Take it easy. Kaya't kala kumustaan? Madama ka enjoy. Kaya't mo mamantiga po na. Napinta sa damag dayta, Lisbeth. Naiyamo mo ti bagim di ta Ilocos. Talaga ka di nawagan na. Tapno kumustaan na, Clark. Kadwag ni Dadim amang rabrabi dito'y restaurant. Naglailo man kiti kanya kita. Kaya't nan sa ti maadaan iti anak a lalaki. Awaga ko man ni Manong Jack itay. Tadamagan mo sa dino ti ayan na Manong Onesto. Ngam apagisumat ng maong ni Tita Margot. Kadwa na kano ni Dade mang rabrabi iti restaurant. Kasta ka di. Wan ka no? Naibaga na pa yung arapa kano ni Dade ti maadaan iti anak a lalaki. Mukhang nagpaiso. Nasaysayat ko ma. No, ada kapsat mga lalaki. Amom, malidayanak man na naman kalagip. Saan da ko mga nagsinak ni Mami? No saan nga alikotan ni Daddy iti babae? Amangan ko man no da kapsat ko. Oh, limiday ka mo ten. Tading ita ka. Jag kandat sa iran trik nam. Awan tan yaman na. Mapantaman lang nga nagpasyal di nga to. Nung Jack makontak ni Manong Jack, talaga si Kanton ti mangitulnog kanya kay mansion. Awan palikod. Ala, mapantan. Amang ano dala ni Jack kita si Debbie. Amo Manong Onesto, Hmm. may salahan kan ara paapek. Sapay ko ma. Tati mapilik a lalaki nga yatat kat sanak to abay-bayan. Mhm. Sa anak ko ma may pada itigasat ni Mami. Pinawagan man gaya man ni Lisbeth. Ang mga non niya man timbag-bagam kan ko na. Awat ti ka sa nagsaritaan mi. Impadama ko. Anangan ta iti restaurant. Kanti kalikago mo amadaan ti anak a lalaki. Awan imbag-bagak, akayat ko ti maadaan iti anak a lalaki. Saan ka di ako nam? Ano masikuganak? Ikasar na ko. Di mo ka di kayat no lalaki ta ibalin nga anak ta? Nasayat lang, no kasta. Oh, di magusto ah. Ipatawid mo tinagan mo no kwa. Ramiro Rodriguez Jr. Napintas adenggan. Ngam, kasla arapa aplangan dayta. Si Kamat. Nasakit adenggan para kanyak data. Ngam, naimbag no pumayso. Iti na ito akinataan ko. Maadaanak pa lang ata iti anak. Awan gayam. Kasano nga tanong maduktalam nga ada anak mo iti sa bali a babae. Lalaki ken babae. Sama apuan dan tulaan nga agkabsat da gayam inton agasawa ta. Andiyan ito kay bagbagam. Konsensya anak pa. Hinta man lang maturugan. Talaga alala ingat nagpamarang. Padasan mang Jack, ti saan nga agtungpal kanyak na makita na. Manong Onesto, Jack na puputan. Dandani tagayan makadano na di mansion. Oh, anyaganti ko na ni Manong Jack yung kay tay. Ada ka no na pananabiit. Uray tada ka mo tamang itulnog kanyak.
Pasensyakan nasingakan. Awan ang yaman na. Ano kahit nung tutiyagin ng pailan? Uray ta, saan tayo matunay arabi Kan, ubiyan kan tulatan ni Tisigo da kwarto? Kasanon na mabartik ng agpadpada. Kasanon di trabaho yung pikat ito opisina. Damat ni Adelfa. Sekretarya lang na Dilfa. Manong honesto, pinagustuhan na kon. Ipay-pay sumon. Talaga tinurugan na ko ni Amir. Wano, naging tuturog lang. Nadlaw ko at di na nagustuhan tinay pagkaka. Nagaliputing nga ti panahon. Pag-asam, isaan nga agam-am mo nga kapsat. Unay kat-katan aluksaw kan pan nakakonsensya ni Amir. Marigot, hindi ka pa'y maturo kaya. Kung nagtupay nga gintuturog ka lang, Amir. Talaga nakaturo ka. Isarteng mo na tapanagin inom mo. Ayat mo, ti makalit, ti sakit mo. Ano muna, tapasaraya ag sigarilyo ka pa Kat, magustuam no makaalak iti sakit ko. Mabalin apakatayak no makaasawa ka manen. Bagbagaan ka, kasta akit din, ibagbagam. Maudi da ito yan. Kalpasan na. Inna ko nagdigos. Tapno presko tiriknak makaturo. Agpapangiho akman ngagpaiso. Ikaw di pagsarsaritaan bikin na Dilfa di rabi, anak. Pasensya kayong tatang. Na itinakasangpat kami dito balay naman ng madilin. Na kumigod kami mantan. May panggap ka di pagsugkunan nyo ang negosyo? At anong problema iti papeles sa ginatang nadaga, tatang. So, kinuyog ko iti abogado. Kan pinugyan ni mantan ti plano mi ang negosyo. Hala, sapay ko ba? Tagbaligi kayo ti dayta. Agadwat yaw. Honesto. Agyaman na klaunay. Awan pa nagbabawi. Ay, tanda niya gaya man itikamag. Ang gusto. Magtagtagayin na bakla. Ay, mamaya kasi tisuot ko naturog. Kaya talaga din pasamag. Pasla na ulit dahil na pasamag kanya ako. Pinagustan na kagpaiso ni Manong Honesto ang naginom. Nagtagtagayin na paklagayam. Nasakit yung ulo ka na bigatan. Saan kami ang nagsarding anak ginom kini Lisbeth? Aging ka iti saan kami ang nabartak. Kapoy tinalaw sa panakabartak ko. Kapilitan ang naturo ka kitisigod ang kwartok iti mansya. Nung at makadanon kin Sir Amir, anak ipinautak anak ginom kini Lisbeth. Pagungtan nakmata. Nadir kaya awagak ngam nga sa tipampar kung kuana no apay amaladawak amapan mga opisina pakawanan na ka Delfa ngam masapol nga gulbutak king kahit dahito ya kundaway dahita Hello, Honesto. hello naimbagabigat mo maladawak ka sumrek tinawagan na kami ni Crystalline. Kat imbilin na, amapan ko kita di mapatpatak der a processing plant para iti pagminasa ni J. Hercules. Kasta ka di. Makamukan to pa lang dito opisina, ha? Muray ka din, Lisbeth. Wala daw matasumrag. Saan ko nga mo? Mabalin, amumutin day J. Saan anarwang magtrabaho? Anyang harul ti aramitan. Tsak mo trabaho no amang imato ni di kumpanya. No, anya ti trabaho masekretarya. Iso lang taramidem.
Ngam, di kahit ko asawan, nukas pangrigan ada umawag kat sa pulendak. Day tangarag karamida. Ada ka di pa ibagam. Day tala nga, Delfa. O sige nga Rodan, tama pa na pagsukan. Bye. Bye. Lading itek di pa nagparbok, Adelfa. Naimpambarko nga ta. Amapanak di project site. Kamuditan. Narigatan maduktalan tanto nagulbudak. Ngam apay ngamin, ajak impud no king kuhana. Kasla makonsensya akmaten. Nasaya at launay no kasta. No sumagpatan dagiti supplies kan maideliveran dagiti muebles a may plastar iti uneg ti opisina. Mabalinan arogyan ti negosyo. Sige. Agsarita kami kinidangin ton madamdama. Okay. Bye. Nagstapan na dyan nga awag parang talagang sama kumikom kan. Ni kami. Naimba. Asaan ang Dominic tinera na nga imaw. Kanya, Tep amo ni da nga nagordera kiti muebles. Nagapupay dagi J.J. Quezon. pagamuanak no mangrugin ti negosyo. Mga ngay kay ti Pascal. Tama ti bagakan ka, Amir. Ala, no rumor ka. Agkukuyog tayo ton. Talaga siya mo na nakasangpat dito opisina. Anyan to nga tangawara sa makasangpat ni Lisbeth. Arami daglatan di trabaho. Mapanak pala kaya may opisina may kinimanang Emily. Ang mga nod ay paramit na kanya. Agsubli akto langan dito hinton madamdama. Nagupurak pa iti banyo. Maulaw ka ng sakit lang na ti ulog. Uri siya ka. Naparte ka ko na eh. Ay, kapilitan na naturo ka kiti sigot a kwartok kiti mansyon niyo. Pasensya ka na, nairamraman ka. Aday pakpakasit. Saan ko man ang maulit ito eh? Maapiktaran ti trabaho. Oh, I'm sorry. Nakabasol akon kan ka. Ibang panunod eh. Ang mga numaamuan ni Sir Amir dito eh. Ni Sir Amir. Good morning, sir. Good morning, Marta Delpa. Tinawagak ni Honesto. Saan nakmatasong batan? Anda ka din dito opisina? Si Shak pa lang teda dito, sir. Talaga saan pa yan naruam ni Lisbeth? Kaya ni Honesto. Among ka din no apay nga awan pa? Sir, Ha? Adelpa? awan mat nga tatitakas na may baga. Inawagan ka no ni Crystalline kat imbilin ni Mr. De Los Reyes asarong kara na ti mapatpatakdar a processing plan. Anya? Kasla makaungat ni Sir Am. Adelpa? Ba't nakakadipay? One, sir. Sigurado ka nga iti processing plant tinapanan ni Honesto? Isumatimbaga na kanyak, sir. Talaga gaya man ang patakder ni Mr. De Los Reyes iti processing plant para iti pagminasan na iti Hercules. Kan aging gaita, talakan na pala ang ni Honesto. Sige nga Roda, Adelpa. Ituloy mo, di trabaho. Bye. Bye, sir. Natlungatan ni Sir Amir ang nakigtutak kiti pan nakadlaw ko ang makapunto. So nagkalmamat na takos. Ngamapay nga ta. Apinanak na kanyak napod no anapan ni Honesto iti processing plan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga
Ag-subscribe kan ta mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Ay, itugtugaw ko mampailaan kinipuduto na. Pigpigat pailaan nga nakadagdagangan. Inimbagit ito nalinong nga po kadagiti kayo. Ay, malagip ko manan ni Victoria. Nagpintas ti plano na negosyo ng kalata nagbaliw ti panunod na. Kati ti adayo a lugar langan, ti ayan na. Ay, panagrik na lagad nga ron ni Adelfa. Saan nabatbatgan ti nana. Kasla nagdakala problema, mitipan na kaamungkin ni Adelfa. Anala daw anapan ng opisina ni Onesto. Tabi naon ni Mr. De Los Reyes amapan iti processing plant. Sika talaga. Awan na pulos mailimad kan ka. Jakran tati ang dengag. Naira na laang arimwarak iti kwarto ta itay. Nadaan ka dito'y salas nga ada kasarsarita. Nilang pa yung Adelfa at yung dayo opisina. Oo. Ijay processing plant nga taa talaga tinapanan ni Onesto. Nakikitgan kini Lisbeth anala daw anapan iti opisina. Margot, ano ti kaya mo asawa ni Tinayta? Awan gayam. Amangan no agunget kamanen kaniya. Nagbayag lakit din kagsukat ni Lisbeth. Maldawan kami amang opisina. Awagan nak ni Bob Marco. Hello, madam. Ambong ka di ang kalkalpas anak sarita da Adelfa kinamir. Kanaampuan ka, anapan ka kan i-processing plant ni Mr. De Los Reyes. Ha? Inanaak ni Amir nga imawag kan ka. Dam, isaksak bayan. Rimbuaran ni Lisbeth iti kwarto na. Dahil ka dilang, ma'am? Wan, at apay papanan. Ni. Idip na latan. Di pa nagpakada. Kaslawan sursuro na. Dahil tuhin di bagbaga. No apay aday jeti na panunot ko nga impambar kini Adelfa. Sir Ernesto, Ma'am Lisbeth, ada kayo gayaman? Oh, kamusta ka na, Delfa? Awan ka di timawa? Awan mat, ma'am. Excuse me. Umuna ako ni tilamisaan ko, Lisbeth. Ada lagi din napataga kita kiti computer. Sige. Amo nga, Delfa, traffic namin. Saan nagsakit ti ulo? Nasubrahan mi ka na Ernesto tinaginom iti rapi. Di na pa'y tinayawit ti bagina iti rapi Iso akapilitan ngayon niya na di mansion. Sige, Delfa. Mapan kayo na ti opisina yung manang Emily. Baka mo kaming kinonesto dito sige, ma'am. Nasakitan na kiti nakita. Nakapatpat ni Lisbeth iti ima ni Onesto. Kaslamat ta na gayan ayat ta. Kasangsangpot ko dito project site, sir. Iso asya akong timawag. Awan mo't ni Mr. Garcia. Kan madamdama kanupay asumangpot ni Architect Del Rosario. Awan ka na Mr. Garcia kan Architect Del Rosario kada itirantam kita. Data mismo tiag sarita. Ay, may panggaplaki dito inyawag ni Madam Marcot kanya. Binaon ka dita project site. Tapos sa namang ni Lisbeth ipagsaritaan ta. Ha? Di ka maawagan ni tayo. Saan ni Adel Falatan tinawagan? Inawagan na ka kanuli Cristolin. Kat binaon na ka ni Mr. De Los Reyes. Binaon na ka iti mapatpatakder ang processing plan. Sana ka nagbayag i sir. Napaanak iti mansyon, ta sinukon ko ni Lisbeth. Kat, ang damat ni Jaka driver kan bodyguard na. Siyak mati kahit nakakuyog, sir. Saan ko man narumbang ramraman na ka? Pagpalinin na ka na driver. Kat kuam ama na rawin with iti kumpanya. Awan na nyaman na, sir. Kat, kumusta ti patakder ti processing plan? Arig na karugrugi pa lang, sir.
Asidag iti banday. Wan, kasta ti mapaspasamak ita, iti mapatakder a processing plant. Nakasubli ni Manang Emily diti opisina mi. Sapay la ko ma. Tasaan amat daw ti panagsangit. Nasakit anak launay iti naimatangak. Nagulo ni Honesto kanya. Saan kayam anapan iti processing plant ni Mr. De Los Reyes? Nagbartag nagayam aduha kini Lisbeth Hidrabi. Imian ni Honesto iti mansyon. Tiyak umagaya ta panunutan no niya tinapasamak. Ang talagang agselo sa akin. Ang sakit tinakit ka kinalailo ni Lisbeth ini Honesto. Panagrik na. Kasla isunan ti agayan kaya. Nakaawag ka man, iha. Ada ka di ibagam? Awan pa ni Manong Honesto, Daddy. Diyak pa lang masurutan ti trabaho. Maululang nga. Maululaw ka. Nagbartek ka, Hidrabi eh. Kasi nga min, Dad. Nagpakuyog ang kan Manong Honesto ang nagpasyar iti mall. Sa hindi makasangkot kami iti mansyon, inawis ko ang naginom. Umininom ka dimot ni Honesto. Manmanon sa lang. Nagpain nga ta, amang pabain mo't kanya. Kanya nga min tinangiram-ramanam ken kuana. Nagsingpat na dya tao. Yakmod nga rod kaya't Manong tiyak ang kasaho nga ginom. Isong agpada kami na sobraan ni tinaginom. Saan na nanayawin ti bagina iti bartet na. Dad, amangan na niyan pang panunutan nyo. Natakdang ni Manong Honesto. Naturog iti sigo na kwarto na iti mansyon. Amo, kasaan na may tured, di manggundaway ken ka? Ah, sige Daddy, andan ni Manong Honesto. Bye. Anya nga ta talaga ti puno. Nagulbod ka di kanyak ni Honesto? Wano talaga anapan, iti mapatpatak dera processing plant. Sa sinubilyan na ni Lisbeth iti mansyon. Nay magtanda ka, Manong Honesto. Amumat, ajak pala ang amuter aramida. Inuruuray ko pa lang kami ni Mr. Garcia. Saan na mapanawan ni Maricho? Talaga matagumang ranggan diyang na diyang Maricho. Saan na balin alakay? Basta adot kwartana? Naka-off mo ti computer mo. Mailindab ko pala ang tinawagak ni Daddy. Ni Adelfa ti pampanunot kapag sublian ni Tay. Mabalin ko mamatlat ta. Tauray kat amo na matar aramidan na. Inuray kalaangan. Kung gayam, amangan na masapak to nga gawid din ton malam. Talaga mat matitiriknak. Itayak pala diti opisina, Dang. Nasaya at launay, tapno mangrugin ti negosyo ta. Inka rin ni Amir, ang mga ngay itipas ka, naglukatin da ito eh. Sige. Urayan kayo kini Dominic. Umay ka numat ito eh. Okay, bye. Malagkip ko ni Amir. Madanagan sa ngagsubli ni Honesto kini Mr. De Los Reyes. Ang mga kainagaw na pa'y kini Cristali. Gunggunam. Itay pinanga kaya't ko nga ibulos na kitiluwag. Honesto. Adelfa, saan kang kasangit? Amang naman yung ti panunutan dagiti makakita ka data kat bata. Nagpaspasyal ito ikiti bye-bye. Kasano adya kagsangit kat nagulbot ka kanya. Saan ka napan iti may patpatak na processing plant? Saan ka di?
Pakawanan ako may di ba nakulbot ko? Apay anas ka nga gulbod ka kanya, Onesto. Apay. Kwa, Adelfa. Sinangsangitak ni Mamang. Tati amok. Saan nakapatpatgan? Aging gadimtang kay tibiyag po. Kasi ka tinakarig na aging tinapod nung ayat. Sa kalpasan na. Amay, gusto. Ay ng Adelfa. Saan ako mapagduwa-duwan? Apay anas ka nga gulbod ka kanya. Saan ka diya mapakawan? Isalusod ko tisong bata. Nadingita. Uli dagdag pakawan king ka. Napilitan ng anak gulpot. Dayak ka masakitan ka. Anya talaga tinapasama. Awan na pasamak. Agpata kami anaparte. Gumiti kwarto kiti mansyon din nagdroga. Apay masampol pa lang agparbuka. Ibagam ko matipod no. Ikarik, santun ama ulit ti amin. Honesto, itulod na kon. Agsarita ta kumapay. Masap na makasangpat ako ni Jeff Nay. Jeff kaya madanagan ni amang kanya. Oma, Kan, aging kalangit ti sentro ti pangitulod am kanya. Agtry sa kalakton. Ay, nakaturog ang gayang. Ngayon nasakit lahat na ti ulo. Uminom manan. Ni Tita Marco? Anya man nga tatiba ka dito ang babae? Hello? Kumusta, Lisbeth? Napudno ka ka di, iti pa nagkumkumustam kanya, Tita Margot? Ang mga nadadala nga pasakitam ti ulo. Apay ko mangagsakit ti ulo. Marigatan ka kadi amang tarawid, iti kumanya ni Daddy, ita Ilocos. Sana ka marigatan, tadda ni Manong Onesto. Kasi agasawa kayo magtanan niya. Mangrugi ka ka di manan, ha? Awan gaya, dandanin mang rugi ti negosyo ka butig. Nang dati Daddy, iti 20 milyon a puunak. Nagdakkelan na puunan? Para butiklaan ang negosyo? Saan na asi-asi ang butik tayo ito, Lisbeth? Nagapu iti balas yung taaw dagiti lang. Awan bibiyang ko. Taakan. Wisit? Aunat ganas ko makisarita iti dayja a babae. Tsak malipatan tinakita kita ay. Sana doktalak ka nagulbod ni Onesto kanya. Sana ka no akayat masakitan. Gam nasaksakit na mo aktipod no. Saan kumarumbag ang nagulbod kanya? Nawan ti madya na pasama. Pinakaman kon. Apay nga duwa-duwa akpailangan ko, anak. ay, Adelfa. Niyamang, punasag lagi ti luwag. Ay, Sana mabalin ang amon na ti problema. Pinapay among adan kayan ayat ko. siriring ka pa matlagayam. Unak no naturog kan. Nagsangit kan sama. Ama, Malagip mo ka din ni Mamang Mao. Winuad na sa bali a problema, Mapaw. awan ang yaman na dayto eh. Amang. Nabayag ajak nakasarita ni Mr. De Los Reyes. Awagak man ket di. Mamuat, no ada panggap na pagsublian ni Onesto. Ngam, kalpasan na kiti ado ana itulong ko kenkwana. Di pa kiti nagparang, ngawan utang ana imbaga nakam dayjay alakay. Nasapsapa kay madimtam nga ni Manong Onesto dito opisina, Adelfa. Isa o pinayaban ka.
Naira na nga da pinaramit ni Manang Emily kanya. Iso ajak na kaumaya dagos. Adelfa, at kayat ko amamuan kan ka may panggap ka ni Onesto. Anya day jay, Ma'am Lisbeth, nasingpad yung nataer ni Manong Onesto. Ataw pati napipintas na empleyada. Awan ka diti magmadlaw mo nga ang gusto wano ag-crush kang kwan. Adamat lang tanga ta, ma'am. Mabainda lang siguro ang mga ipadlaw. Gapotay sa timang tartarawid-wid iti kumpanya. Ngam, adamat lang talaga di show, wano expressive. Ati kahit ko asawan, Adelfa, no saan daman ama iparik na kankwan at iriknada? Iparip-irip da. Saan ka di dayaw di may sa babae no? Manobyo na ti manager ti kumpanya? Sana may libak nga da kakasta babae, ma'am. Kas pangarigan, no agaram kan ni Onesto, saan pa di akayat? Ako Oh, ako yakas na di ka makasungbat, Adelfa. Ore lalimabasit ka. Ano tao? Mga ano ni Sir Onesto daytan? Mabain ka kadi ang mga ni Manong Onesto nga isot pagsarsaritaan ta? Okay. Adan to sa bali agon daw ay panagsarita tamanan. Siya kung tibang ilukat itili daw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang manapsanan na kalag iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangata. Namula ko man ni Lisbeth, akaayan-ayat ko ni Onesto. Oray ka na nagtibayo kadagiti sa lutsod na kanya. Tsak na ilimat ti lalabasit ko. Diyos ko pa. Amok nga gayatan ni Lisbeth kini Onesto. Kasano nga talangan, numamuan na ti relasyon mi. Kat numasulisog ni Onesto kan kuana. Tsak lakit ti kabaalan ang mapukaw iti biyak ko. Kaputa ay ayat at unay ni Onesto. Isu lang tinakarik na ak itiragsak. Nasapa kasi kita, Manong Onesto. Na-traffic ngamin. Meron na nga na natiskrasya iti silig ti mall. Di ka pala kami nagsubli ti mansyon. Nakalawlaw ti mansyon. Dandani saan ta pa'y nagkita no saan na maigagara. Nasaysaya no yelatan kasira. Okay, sikat ti makam mo. At anyang harti ramidan ta. Ada dumte nga sa nga ilita ni Kusyante inton madamdama. Nalipatak gam lintad king kati agenda. Dagiti pagsasaritaan tayo. Saan ka di nga mo dito ni Adelfa? Iso ko mati nang isagana. Saan ka di nga agatendar iti meeting? Ni manang imililangan tayo bantayo. Nuan niya ti mapagmibitingan. Pag tinulungan danto ken Adelfa, kastalatan, Lisbeth. Ay, awan ganay gay ni Adelfa na pan nagtrabaho. Yan na pa yan naganas tinangan. Kaya natamon na iti pan nagisarita na kaniyak. Saan samot ang masakit? Ay, adalagad di pagkariribo ka na di na kaya nga ibaga kaniyak. May naig nga takin Victoria. No, ada sa bali aparikod na. Awan ba't nga raw, di may bagbagana. May panggabi di nobyo na nuwada. Ay, kasaritag tuman kadya na saya at inton sumangbag. Masaya at nga ron no kasta, Dang.
Mabalin tayong timang rugi. Okay. Di talaangin balay iti umayak, tagpuyog tanto ang mapan iti opisina. Okay, bye. Salamat ng panandagay, Margot. Kasta nagpaiso, Amir. Mangrugin ti negosyo mi, kat isagana mon ti paskan. Sa nalariga, tapang saritaan na ito. Kano ka de? Inton Domingo kuman, Manyangal daw ita. Oo, mabalin. Kada pa'y oras. agyaman naglaunay iti suportam, Amir. Nasaya at may tadan pagkakumikuma manegosyo. Tapnoan niya. Amangan og sinupyat tamanan. Nagbitot ka no panunod. Adya kun masiputan amin nga aramida. Nagtulak kami kinita. Nga agdan kami iti balikta. Naparwarda ka no matan kini Dominic. Awan matay niya akatulog-tulak. Kabayatan ipanaguray ko kadakwata. Awagak man ni Honesto. Hindi kalman ko mga awagak. Saan ko anasamo? Atay ta. Agriring ang cellphone. Hello? Saan ka di matlaang ang makaistorbo? Ay, ma'am. Nag-resist the meeting me. At kami kinlispit dito yung conference room. Agmi-meeting kami kadagiti siya nga ilimi ang negosyante. Amo ka di dayta ni Amir. Wan, ma'am. Siya kanulatan di makam mo at damot dita Manila. Kat, ta kayo kini Lisbeth. Kumusta kayo man? Adon tin nasulsuro na may panggapit di trabaho di opisina. Kasaray maladaw la asumbrek no datuma. Nagsapay tayo. Ulitit Honesto. Lalaingam. Agyaman ak, ma'am. Naawata matlaang, di kayat ko asawat. Ah? Awan gayam Honesto. No, jak tumasango. Ibagam to kini Lisbeth adumar ay kayo iti grand opening tinegosyo a butik. Jakla mo na masango na, ma'am. Kan, nupalubusan ni sir. Sige pa garon. San sakit ga naawatan ni Honesto ti kayat ko asaw. Wino? Agin ko kuna. Maagno kasta. Mabalin yung tag-sobre iti opisina yung kanadal pa, Manang Emily. Pag tinulungan nyo lang ang ngornosan, tinagsasaritaan tayo kadagi negosyante. Tayo email kung tumadlakin ni Sir Amir. Sige, mabalin na kami na panawan. Anong Honesto? Ni matgayam tita Marco ti kinasarita mi ti cellphone mo itay. Juan, may panggapit ti negosyo na tinagsaritaan mi. Matindar ka kano iti grand opening. Dahil lakit din tiran-rantahal. Malaksid na awiso na ka ni daddy. Sumurot kan ka Manong Honesto. Saan siguro? Amo na nga do ti trabaho dito eh. Ay, wan gayam. Amo? Sika tinagsarsaritaan mi kani Adelpha itay. Anya ti may panggap kanya. Nasingpot ka kano? Oh? Nadayaw ka na respeto ka kano kadagiti babae. Uray ka nung adlaw mo nga dagkorsonada kan ka. Saan mo atutupan nida? Kasta ka di. Wen, ay kami na kinataer mo, Manong Honesto? Oo. Agyaman ha, Lisbeth. Adabilin ni Mr. Rodriguez kanya. Liklikak ti makisiningad unay kadag iti babaeng empleyado. Amangan na makadadal ka no iti trabaho, iti pan nakirelasyon ko kadakwada.
Naipagkakayam ni Onesto nga inawaga kita'y bigat, Lisbeth. Inawagan na kadit at no kablaawan na. Saan ka matama ba ina? Kablaawan ka, Tita Margot. Agyaman nak. Awan ka dito sa bali nga imbagbaganakan ka, may panggap ka dagiti nagsaritaan mi. Anya ka di kumati bagana sa bali? May panggap ka na kayo. Talaga lang, niya. Awan siguro ti sa bali ang marami na maya, Tita Margot. Yung oray, pakumikom kanto ni tinegosyo. Maaglaunay ni Onesto no saan ang mag-argari iti kinapintas mo. Anya, ti kinuna? Aglalo no, at sangsango kayo nga ginom. Amo yun to kadipay, ti mapaspasamak, inton agpada kayo na anabarta. Taanyang pagkit-kita ang kanya, Tita Margot. Kaya't mo nga ipulong ka kani Daddy, di kas nang ibagbagang kanya ka? Lisbeth, saan ka nga pungtot? Amangan no, kanam tumatla ang tibukod mo asao. Kasi dinadlaw ko king kaibigan. Kasla nakadagdag sa barukong mao asimang pa. Ada ka dinadag na problema, mapaw. Awan, aman. Sila mapilpilitan ka lang umisam. Ni ka di mamang mo di problema. When no, ada sa balay. Saan kayo matanagan, amang? Banog ko lang ata dito eh. Mga no, ada nobyom. Tadasan nyo ang nagkinawatan. Ha? Amang? Adelfa, anya? Kasanong tayo eh. Palpalot po ni amang na tanobyok. Naagul po dam. Kasano numaman ng tumat lang. Apaya din nagsungbatan, napauli magka. Podno ka day, nga dan nobyom, napintas nga po. Jack nadlaw, di pa nagkawit mo di kalman ha. Di manang email lang tinakita may kan Lisbeth, itirwangan. Ket di na magnakakingkwana. Nagkuyo kayo kadimanan kini Lisbeth, idi kalman. Saan? Nagsasaruno kami kadama nung Jack di kalman. Napana kay project site. Amang ano'y nawagan ta kidi kalman. Kat inawis na kangakita kayo itirwar, wano mapan kay di mansyon. Nagsilsilos ka, Adelfa? Honesto. Napay adi mo sungbatan ti saludsod ka. Tsaka mo, honesto. Rumbang ka di nga agselos ha. At akarbang nga mga agsilos, nga maagtal ka kumakanya. Mom, makadlaw pa'y kiti ni amang. Dinamag na itirabiin at ang nobyok. Oh, nakat, anya timbagam. Naimbag ata saan na ka napilit ang mga ipudno no at ang nobyok. Mawatang ka no di ka pa'y nakasagana. Kitulitik manin. Di na kumapagduwa-duwan. Nasapa ka na pa ng opisina, di kalman, Dad. Ngam, kasama sa dutak pala bumangon. Malada mo pon. Saan ka kumauna yung mangnamnama ka ni Onesto? Masapula tumakder ka iti bukod mo asa ka, iha. Ni Tita Margot Gayam? At pala iti kwarto mi. Rumwarman nga tanin ton madamdama. Diyak lang kumakaya tapag saritaan na niya babae, Dad. Mabwisit ak. Nga niya tibagbaga na may panggap ka na kami kini Onesto? Anya di may panggap ka na kayo ka ni Onesto? May isa kayo mat, Daddy. Di yun lamawatanan. Masapol ka di pailaan na ilaw-lawag ko kada kayo. Kaslasan ka naruam ka ni Margot. Saan mo lang tanat tutupan? Awan gayam. Aw-awisin na kadumar ay kano iti grand opening ti negosyo na butik. Ay talaki din tirang-rantaam dito eh. Kalagamat. Saan nakagtatakon, Daddy? Di bumurong. Mapasamak ti panangisut-sutil ni Margot ka ni Lisbeth, may papan ka ni Onesto.
nasingpe, ken gwapo ni Onesto. Ang saan pa yan napanasan ti anak ko, tinakinobyo. Ket, jak kayat ang masaktan. Daitan, ti jak may palobos. Isa ano mabalin ko malang saan ang mapasamak na ita. Nagbayag kami nagsarsarita kada Duncan Dominic, di kalma. Mangnamnaman. Asik ka, di makaamo iti amin. Awan problema iti data. Ipay ko amin, nagasapulan nyo. May salang tikintawakin ka, Margot. Sarningamon ni Lisbeth. Nagipulong gayam ken ka. Amang ano, magustuhan naman. Sardingan nakmanlangan. Adak man hindi ti project site, Adelfa. Sungad na panawin ko ang mga awagin ka. Kumusta kan? Inrandak ngagmay mesa ka dito opisina. Agyaman na ako, Nesto. Ipamuspusa ka makapagsarita ta. Kasta ti kinapatik mo kanya. O sige, Adelfa. Agsarita kami kin architect. Bye. Wow! Agyaman naglauna eh. Oray laan arako kay tiragsak ko. Nagpintas ti panakaarkos iti pakaangayan ti grand opening ti negosyo. Amumat kanya kon Margot. Awan, tisan kung aited ken ka. Isa di mo panunutan, nasaan ka nga ayatan. Pamati ak mo iti dayta. Yung basit pa'y matitao. Nagawis kayo kumaytado. Padamdama pa'y nga taadong tagda. Na-traffic da lang ata. Tayo sa ni Dominic. Mabitlaan. Tayo naksabdan. O sino di lalaki akapimpin na yapay ni Margot? Baklan sabat. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.